morning po mga mamsi. Ito po ipapakita ko yung aking pinamili ngayong araw na ito. Mga mamsi, ito po bumili ako ng 2 pirasong tilapia. 2 pirasong tilapia po ang aking binili. Yun lang po ang aking nakayanan. 2 pirasong tilapia. Tilapia po. Tapos, bumili ako ng gusto sa plato. Bumili po ako ng asin. Naubusan po kasi ako ng asin, kaya bumili ako. Bumili ako ng kangkong. 15 pesos ang mahal nitong kangkong. 15 pesos isa. Tapos 2 pipino. At 2 taling okra. Yun lang po ang aking binili ngayon kasi yun lang po ang aking nakayanan. Yung kunti lang. Ngayon, lilinisan ko dadalhin ko kayo doon sa paglilinis ng tilapia. Saglit lang po. Lilinisan ko na tong tilapia muna bago ko ilagay sa ref. I-ref ko muna. Linisan ko muna tong tilapia para baka mabagsak tong cellphone ko. Pag nabagsak to, wala na akong magagamit na pang vlog. Linisan ko na muna to bago ko i-ref para hindi okay. Kaliskisan ko ulit kasi baka may kaliskis pa dito bandang ulo. Hindi na linis ba? Hindi na ayos yung pagkaliskis. Kasi madalian yung pagkaliskis nila. Saka hindi talaga nila natatanggalan ng kaliskis yung bandang ulo. Buhay pa to kanina eh. Ang binili ko sa palengke, buhay pa. Kararating ko lang kasi doon ako natulog sa kabilang bahay sa anak ko. Wala kasing kasama. Doon kami natulog ng bunso. Uuwi ko lang, dumaan ako na sa palengke. Sabi ko wala kaming ulam. Kaya dumaan ako ng palengke. Mamaya ko na lutuin to. Linisin ko muna yung kasi hindi ko nabiling sa anak ko na nauna kasi ako dun sa gate sa hapon kasi may inayos kami. Hindi ko nasabi sa anak ko na huwag iwanan nakabaksak yung ref. Binaglaglagan ngayon yung mga yelo. Kaya ngayon aayusin ko. Tatanggalin ko yung mga na-defrost na yelo. Bubuksan ko yung restaurant. Daming tubig. Ay, daming tubig. Bawasan ko. Baka matapon sa mga dami kasing tubig. Na-defrost
nasira yung iniwan kong ulam na manok. Laglagan lang yung yelo na tunaw. Bawasan ko lang yung tubig kasi napuno yung chiller. Ano bang tawag dito? Baka matapon. Naiwanan namin yung pusa dito sa loob. Amoy tae tuloy. Amoy ang hindi namin isama. Hindi namin nasama ang aming alagang pusa. Kaya nangamoy tuloy. Nag-dispose agad yung yelo. Natunaw na yung yelo. May tira pa pala akong isda na galunggong. Yun na muna ang anuhin ko. Yan muna ang prituhin ko. May mga dami ko pang tirang mga ulam. Yun na muna ang prituhin ko. Buti hindi nasira yung manok. Maraming salamat. Maraming salamat po sa mga viewers ko, subscriber. Sana wag po kayong magsawang panoorin ako. Paki-like and share po, please. Tulong niya na po sa akin. Lahat na videos ko, paki-like po at share. Kung kayo po ay napanood niyo ang aking videos, paki-like and share po. Maraming salamat. Love you. Mahal ko kayo. Sana wag kayong magsawa. Tulong niya na po sa akin ng sa aking yung panonood ng mga vlogs ko. Maraming salamat. Mahal ko kayo. God bless. mag-ingat po lahat. Maraming salamat. Salamat po sa lahat. God bless. Love you.